Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga nila ang bahay ng ermitanyo. Nakatirik yon sa liblib na parte ng maisan, kung saan kapag hindi mo ito nilapitan, di mo talaga makikita. Lahat din ng pangangailangan ng matanda naroon na. Tubig, pagkain, gulay, at iba pa. Marami rin siyang napapansing kakaiba sa lugar na yon, kagaya ng mga kalasag na inabandonan na nito sa mga bakod papaikot ng bahay. Maliban sa mga ganoong bagay, napansin din niyang may pwesto ang ermitanyo para sa pagpapanday ng mga gamit na gawa sa bakal. Dahil dito, agad naman niyang naalala ang tungkol sa ninuno nila na unang nagtanga ng punyal. Paglahad naman niya ng bagay na yon, agad naman siyang sinagot ng matanda na noon pa man mahilig na talaga itong magpanday. Sa tono rin ng pananalita nito, pansin na pansin ni Leonor ang tila bang pagiging maingat nito sa kanyang mga sasabihin. Hindi rin siya nito binibigyan ng pagkakataong makapagsalita, kaya kalaunay napilitan na rin siyang manahimik. Nang mapansin naman yon ng matanda, doon na nito pasimpleng ibinaling sa ibang bagay ang paksa ng kanilang pinag-uusapan. Ayon kay Ermitanyong Rubio, madali lang namang matutunan ng tangan niyang aral kung ang tuturuan niya likas na may talento katulad ni Leonor. Nabanggit din ito sa kanya, walang anumang pisikal na pagsasanay ang kanilang gagawin dahil naniniwala yon, matututunan na lamang niya ito kapag natangan na niya ang lahat ng mutyang pagmamay-ari ng ermitanyo. Dagdag pa nito, 5 taon siyang mananatili sa poder nito para manaliksik at sundin ang lahat ng iuutos nito sa kanya. Sasamahan niya rin yun sa mga lugar na pupuntahan nito upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Matapos namang marinig ni Leonor ang lahat ng yon, hindi naman yun naging labag sa kanyang loob. Sa isip-isip niya kasi, handa na siya para sa mga ganoong bagay, kaya walang dahilan na siya ay mag-alangan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagkasunduan na nila ang lahat, pinapasok na siya nito sa loob ng kubo. Pagkaturo naman ito sa kanyang silid, inabisuhan siya nitong ilagay na muna roon ang kanyang mga gamit upang makapagpahinga sila sa sala. Marami pa kasi silang bagay na pag-uusapan, kagaya ng mga pangkaraniwang trabahong kanilang paghahatian. Siyempre, bilang tulong naman ni Leonor, hindi naman siya roon tumutol. Sa isip-isip niya kasi, mabibigyan din ito ng pagkakataon ng matanda na makapagpahinga kahit papaano. Sa pagsapit naman ng gabi, maaga pa siyang tumungo sa kanyang silid para magpahinga. Si Ermitanyong Rubio naman, pumanhik na rin sa silid nito para matulog na. Akala niya noong mga oras na yon, ganun nga ang gagawin ng matanda. Pero habang lumalalim ang gabi, unti-unti na siyang nadidistorbo ng malalakas na kalansing ng bakal. Noong una, inakala niyang ingay lang ito ng mga alaga nitong asong tumatambay sa pandayan ng matanda. Pero pagmulat ng kanyang mga mata, napansin niyang parang may pumapanday ng gamit sa kalaliman ng gabi. Magkakalahating oras din siya noong natigilan sa kanyang higaan hanggang sa napagpasyahan na niya na lumabas para magmasid. Maya-maya pa, pagsilip naman niya sa siwang ng bahay, tumambad sa kanya ang matanda na nakatayo sa harapan ng baga, abalang-abala sa paggawa ng armas. Kung hindi siya nagkakamali, sundang ang pinapanday nito, kaya nung masipat niyang pangkaraniwang bagay lang naman ang ginagawa ng ermitanyo, nagpasya siyang yon ay lapitan. Subalit pagharap naman nilang dalawa, bahagya namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang isang garapon na pinagkukulungan ng aninong kulay puti. Paikot-ikot ang aninong yon na parabang pilit itong naghahanap ng labasan.
Dahil sa kanyang mga nasilayan, matapang naman niyang tinanong ang ermitanyo ukol dito. Ngunit imbis na sumagot ito, narinig na lamang niya yung humagikgik habang patuloy lang sa pagpanday. Hindi naglaon. Dahan-dahan na rin yung sumilay sa kanya at nung magkatitigan na silang dalawa, agad naman niyang napansin ang pagseryoso ng mukha nito habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag mo nang itanong yang naiisip mo, sapagkat tama ang iyong hinala. O Leonor, isa kong panday ng mga buhay na gamit. Maraming dahilan kung bakit ginagawa ko ito, kaya sana maunawaan mo. Alam mo kasi kapag walang-wala ako, ipinalilimos ko ang mga gamit na ito sa mga antingerong naghahanap ng agimat. Pero huwag kang mag-alala, namamatay ang gamit na to kapag hindi naaalagaan." Alam ko. May naalala ka sa mga bagay na nakikita mo ngayon. Ako na rin na nagsasabi nito. Hindi ako yang iniisip mo. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman siya nitong inabisuhan na pumasok na para magpahinga. Nang marinig naman yon ni Leonor, agad naman siyang sumunod, bitbit ang unan na daladala niya. Bago rin niya isarado ang pinto, sinipat niya pa ng mabilis ang matandang yon, kung saan doon niya nakita ang may itim nitong mga pakpak, kalakip ng kulay pulang bilugang liwanag sa ibabaw ng ulo nito. Dala naman ang kanyang pagkagulat sa kanyang nasilayan, agad naman niyang ikinurap ang kanyang mga mata, ngunit sa muli niyang pagsilay sa matanda, napansin niyang nasa ordinaryo na itong wangis. Dahil sa pangyayaring yon, nagsilbi naman itong malaking palaisipan para sa kanya. Alam niya kasing hindi siya namamalikmata, kaya isang malaking katanungan ang mga kakaibang bagay na kanyang nakita. Pakiramdam niya nga noong mga oras na yon, nakatitig siya sa isang anghel na ibinagsak dito sa lupa. Magmula noong nasaksihan niya ang anyo ng matanda, mas lalo pa siyang nagkaroon ng interes para alamin ang tungkol sa mga bagay-bagay. Lahat ng ginagawa nito sa araw-araw, maigi niyang pinag-aaralan at pinagmamasdan, ngunit sa kasamaang palad wala siyang nasisilayang kakaiba. Ang mas malala pa, halos kapantay niya ng lakas ng matandang yon pagdating sa espiritual at pisikal. Hindi rin ito humahanga sa hawak niyang punyal na parabang isa lang itong ordinaryong gamit sa paningin nito. Dahil sa pangyayaring yon, ramdam ni Leonor ang pagiging makapangyarihan ng matanda. Ang pakiramdam din niyang yon ang siyang nagdulot sa kanya upang hindi baliin ang lahat ng utos nito. Malakas kasi ang kanyang kutob. Maraming pangyayari na ang napagtagumpayan ng matanda, kaya dapat lamang na ibigay niya rito ang kanyang taus-pusong respeto at paniniwala. Makalipas pa ang ilang buwan nilang pananatili sa kubo nito, doon na nga sila nagsimulang maglibot sa mga karatig lugar para mag-abot ng kanilang mga serbisyo. Libre at walang bayad ang panggagamot noon ng matanda, kaya kapag napapadpad sila sa mga baryo-baryo, marami talaga ang nangangailangan ng kanilang tulong. Pero syempre, sa kabila ng ganoong sitwasyon, may mangilan-ngilan pa ring duda sa kakayahan nila. Hindi naman ito gaanong pinapansin nila Leonor, lalo pat may hinahabol silang oras. Sa halip kasi na pagtuunan nila ng pansin ng mga ganoong mabababaw na bagay, mas pinipili nilang tulungan ang lahat ng naniniwala para makausad sa mga karatig pa nitong lugar. Ilang araw pa noon ang dumaan, narating na nga nila ang bayan ng Tabako. Sikat na sikat ang pagbibenta ng patalim sa lugar na yon, at base na rin sa mga nakalap nilang impormasyon, marami rin doong mga antingerong kinikilala ang kanilang mga sarili bilang mga tadtad.
Nang marinig naman ni Ermitanyong Rubio ang tungkol dito, agad naman yung naghanap ng mga ganoong antingero upang masubukan ang mga lakas nito. Dahil sa nataon naman noong pista sa lugar na yon, minabuti naman nilang manatili ng 2 araw o higit pa. Bukod kasi sa kinakailangan din nila ng pahinga, nawiwili rin naman silang magmasid sa mga kakaibang kaganapan kagaya ng mga paligsahan. Pagsapit naman ng 2 nilang araw sa bayan, doon na nila nakilala ang iilan sa mga antingerong itinuturing ang kanilang sarili bilang mga tadtad. Kaya sila kinausap ng mga ito ay dahil sa suot na kwintas ng kanyang maestro na nagbibigay ng proteksyon at matinding kabal sa katawan nito. Ayon kay Leonor, kahit bala ng matataas na kalibre ng armas, hindi tatagos sa katawan ng nagtatanga nito. Marami rin yung abilidad na hindi ka panipaniwala, kagaya ng hindi pangkaraniwang bilis, tapos kakayahang maglaho kapag sumasapit ang gabi. Dahil sa tindi ng mga kakayahan ng kargang yon, hindi na siya nagtaka na mapansin sila ng mga antingeros sa lugar. Paglapit naman noon ng 5 katao sa kanila, agad naman itong tinanong ang kanyang maestro kung buhay ba ang karga nito. Inilahad din ng antingerong nagsasalita, hindi nila pinapalabas ang mga katulad nila na may tangang kakaibang gamit sa katawan. Hinahangad din itong patunayan ng maestro niya ang bisa nito, kung kaya't wala namang nagawa si Ermitanyong Rubio kundi ang sumunod. Nang magkasundo na sila, agad naman silang inanyayahan ng mga ito sa isang lugar malapit sa dagat. Habang binabagtas naman nila ang daan, doon naman nila nalaman na kasalukuyan na palang may samahan ng mga antingerong yon. Pagpasok naman nila sa bahay na pinuntahan nila sa Pangpang, bumungad sa kanila ang 7 kataong animoy nagpupulong. Bawat isa sa mga ito kargado ng mga trespikong medalyon at iilang mga habak na hindi pa gaanong nasisipat ni Leonor. Dahil sa kanyang mga nakita, kampante lang naman siyang dumikit sa maestro niya. Kahit may nakikipag-usap sa kanya noong mga tadtad, hindi niya ito gaanong pinapansin, gawa ng nakatuon ang kanyang wisyo sa pagmamasid. Medyo nababahala na rin kasi siya noong mga oras na yon, gawa ng pakiramdam niya, isang masamang organisasyon ang nasamahan nila. Malakas din ang kutob noon ni Leonor, pagtatangkaan ng mga ito na dukutin ang tanga ng kanyang maestro. Ngunit sa kabila ng kanyang mga naiisip, hindi pala ganoon ang mangyayari. Sa halip kasi na magkagulo sila sa loob, agad naman siyang inabisuhan ng mga taong nadatna nila na pag-usapan na lamang nila ang kanilang ipinunta sa labas ng bahay. Hindi na kasi sila roon kakasya, kaya wala silang pagpipilian kundi gawin ito sa mismong bakuran. Ilang minuto pa ang lumipas, mismong ang pinununa ng grupo ang nagkumpirmang buhay ang mutsyang yon. Pero kahit alam na nila noon ang totoo, pinili pa rin nilang subukan ito sa paniniwalang doon nila malalaman ang sukdulan ng kanilang kakayahan. Nang marinig naman ng kanyang maestro ang kagustuhan ng pinunong antingerong makipagduelo, di naman niya ito hinindihan. Dahil sa paninindigan ng matanda, nagdulot naman yon ng matinding paghanga sa mga taong nakikinig. Maya-maya pa, pagpatak naman ng 8:00, doon na nila sinimula ng mga paghahanda. Bale, ang naging patakaran ng duelo noon, tatalian silang 2 sa kanilang bewang, tapos maglalaban sila sa isang makipot na tulay na nasa dagat. Ang mahulog at masugatan sa katawan ang siyang mauunang matalo. Pagkarinig naman ni Ermitanyong Rubio ukol sa batas ng duelo, agad naman siyang nagpatali, sabay kampanting umakyat ng tulay.
Dahan-dahan na rin niyang hinugot ang kanyang sandata at nung makita ito ng tadtad, hindi naman ito maiwasang mabahala. Ngunit dahil sa kagustuhan nitong hindi mapahiya, nagpumilit pa rin itong kaharapin ng matanda. Bitbit ang napakatalas nitong talibong, buong puwersa naman siya nitong sinugod. Kung kaya't pagsilay naman itong malapit na sa kanya ang antingero, agad naman itong binitawan ang kanyang sundang, sabay pigil sa talibong na hawak nito, gamit-gamit lamang ang kanyang palad. Sa kasagsagan naman ng pagbubuno ng dalawa, napansin na lamang ni Leonor ang pagngisi ng maestro niya habang nagwiwika sa antingerong yunang. Kung ginamit ko ang armas ko sa iyo, malamang patay ka na. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman niya itong hinawi papaatras, sabay upo sa sahig ng tulay. Matapos niya itong gawin, muli niyang tiningnan ang antingero. Naaatakihin na naman siya nito nang walang patid. Kapag may lumabas na dugo sa kanyang katawan, yun na ang maghuhudyat ng kanyang pagkatalo. Upang mas maging kapanapanabik din ang masasaksihan ng mga kasama nito, kinalas na rin niya pati ang kanyang kargang kwintas. Pagtapo naman ito ng ermitanyo kay Leonor, muli itong tumitig sa kanyang katunggali ng nakangiti. Dahil sa ginawa niyang yon, nagdulot naman ito ng matinding galit sa panig ng kanyang katunggali. Halos hindi kasi nito maatim noong mga oras na yon ang matinding galit buhat sa naramdaman nitong pangiinsulto at pangmamaliit. Kahit pinipigilan na rin yon ng iba pa nitong mga kasama, hindi na rin yon nakinig pa, dahilan para buong puwersa nitong sugurin itong si Tandang Rubyo. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang sumunggab ito bitbit ang kanyang napakatalas na talibong. Pagwasiwas naman ito ng armas sa kinaroroonan ng matanda, kitang-kita naman sa pagmumukha nito na hindi talaga yon nagpigil. Subalit sa hindi malamang dahilan, bago pa man makalapat ang talim ng talibong nito sa katawan ni Ermitanyong Rubyo, saksi ang lahat ng manonood ng hindi paglapat ng talim sa balat nito. Ilang beses pa nitong sinubukan ng antingero pero wala talaga. Nag-usal na rin yon ng mga pambasag ng kunat at kabal. Ang kaso lang, imbis na ang matanda ang masugatan, ang kamay nito ang nagtamo ng mga pinsala dahil sa puwersang kanyang pinakawalan. Matapos ang mga pangyayaring yon, sa sobrang sakit ng kamay ng antingero, kusa na nitong nabitawan ang talibong. Dahan-dahan na rin yung umatras sa kinaroroonan ng maestro ni Leonor. Kaya nung mapansin naman ito ng matanda, dito na rin yung nagsimulang tumayo. Pagharap naman ito sa kanyang katunggali, agad naman yung nag-abiso ukol sa kahusayang ginawa nito. Matapos nun, hindi na rin yung nagtagal, gawa ng marami pa silang gagawin noong mismong araw. Habang naglalakad naman sila papalayo, di naman mapigil ni Leonor na magtanong sa maestro niyang yon. Kung iisipin kasi, walang saysayang ginawa nito, gawa ng naniniwala siyang parte lamang yon ng kayabangan. Kung isipin kasi, kaya merong pagbubuno ay para lamang maipakita kung sino ang malakas sa dalawang panig. Yun lang naman kasi ang dahilan kung bakit yun ginagawa. Subalit nang marinig yon ng kanyang maestro, nabanggit nito sa kanya, inihahanda niya ang pangkat na yon dahil sa may naaamoy siyang panganib na malapit nang dumating sa baryo. Pagtatapat pa nito sa kanya na hindi siya gumagawa ng mga bagay-bagay na walang kahulugan. Dahil sa sinabi nito, tuon niya na pagtantong may kakayahan ng matandang yon na makita ang hinaharap. Sa puntong yon, mas lalo ring dumami ang naging palaisipan sa kanya na halos hindi na niya mawari ang eksaktong lakas at kakayahan ng matanda.
Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw na yon, kasalukuyan na silang nagmamasid sa mga kaganapan sa pista. Pagdating nila noon sa liwasan, agad namang nagkalat sa kinaroroonan nila yung mga mangangalakal na dumayo pa sa lugar. Marami rin ang nagsasayawan doon, kaya para maaliw nila ang kanilang sarili, pansamantala muna sila roong nanood. Subalit paglalim naman ng gabi, niyaya si Leonor ng maestro niya na tumungo sa labas ng bayan. May naaamoy kasi itong hindi kaaya-aya, kaya kinakailangan nila itong mapuntahan. Pagdating naman nila noon sa labasan, agad namang tumambad sa kanila ang 7 kataong naglalakad na may bitbit na mga sako. Wala rin yung hawak na sulo, tapos yung mga mata nito, nagliliwanag na kakulay ng dugo. Matapos naman nila itong masilayan, agad naman niyang hinugot ang kanyang punyal, pero nung masipat ito ni Tandang Rubyo, agad naman siya nitong pinigilan na para bang meron yung pinaplano. Walang sabi-sabi, pasimple naman yung umihip ng dasal sa ere na siyang naging sanhi upang makarinig sila ng mga pag-atungal na nagmumula sa mga ito. Maya-maya pa, bigla naman yung kumaripas ng takbo patungo sa kanila, sabay bitaw ng mga sako nitong dala. Nang mapansin naman yun ng kanyang maestro, agad naman itong hinugot ang nakasukbit na sundang sa bewang nito, sabay wika sa kanya ng, Umupo ka lang dyan at manood. Ipapakita ko sa iyo ang nakalimutang sining sa pakikipaglaban. Tandaan mo, Leonor, bawat sandata may nagtatago diyang espiritu. Para magamit mo ang buong antas ng kanilang kakayahan, kinakailangan mong tawagin ang mga ito. Matapos naman itong mailahad ng kanyang maestro, mula sa dulo ng hawakan ng sundang nito, hinaplos niya yun patungo sa pinakarurok ng talim. Pagsambit naman ito ng 7 buhay na salita, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang espiritu na bigla na lamang nagpakita sa tabi nito. Kawangis ng matanda ang mukha ng nilalang na yon, ngunit yung katawan nito likas na kakaiba. Sa pagbaling naman niya sa sundang ng matanda, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang humabayo ng ilang pulgada, kalakip ng pagbaluktot ng pinakatalim nito. Nagkaroon din yun ng 2 telang palawit sa hawakan nito, kasabay ng kadenang nakadugtong sa pinakadulo nito. Matapos naman itong may isa katuparan ng matanda, agad naman sinalubong ang mga nilalang, kasabay ng espiritong hindi lumalayo sa tabi nito. Paglapit naman ng ermitanyo sa kinaroroonan ng mga aswang, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga espiritual na sundang na bigla na lamang lumitaw mula sa kalangitan. Pagtarak naman ito sa lupa, agad namang bumagsak ang mga karagdagang espiritual na kadena at tanikala na siyang mabilis na pumulupot sa katawan ng mga katunggali nito. Minuto lang ang dumaan noon nang masipat niya ang kawalan ng kakayahan ng mga aswang na makipaglaban. Pagsilay naman ng matanda na kontrolado na niya ang sitwasyon, doon na nito pinalaho ang espiritong nakatayo sa kanyang tabi. Bumalik na rin sa dati ang armas nito, at sa kasagsagan naman ng paglalakad nito papalapit sa kanya, nasipat niya ang malalapad nitong itim na pakpak, tapos yung bilugang dugong liwanag sa ulo nito. Segundo lang ang itinagal ng bagay na yan bago ito tuluyang maglaho sa kanyang paningin. Matapos naman itong masilayan ni Leonor, di naman niya maiwasang magtaka, gawa ng kapag nasa ganoong estado ang matanda, nanlalabo ang pagmumukha nito. Buradong-burado talaga ang wangis nito sa ganoong estado, kaya nung tiningnan niyo ni Leonor gamit ang kanyang diwang hiwaga, doon niya napagtanto na kahit ang ganoong abilidad, nananatiling walang bisa sa kakayahan ng matanda. Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, agad naman siya nitong tinanong
kung nakita niya ba ang abilidad na hangad nitong ituro sa kanya. Pagkalahad naman ito ng matanda, inabisuhan naman siya nitong ilabas ang kanyang punyal para mapakiramdaman niya ang gabay na nasa kaloob-looban nito. Nang marinig naman yon ni Leonor, dali-dali naman niya itong inilabas at tinitigan. Habang pinagmamasdan naman niya ang bagay na yon, pabulong naman siyang kinausap ng matanda ukol sa mga dapat niyang gawin. Base na rin sa nakita nito, natutulog ang nilalang na namamahay dito, kaya kinakailangan niya muna yung gisingin para magamit niya ng buo ang potensyal nito. Nabanggit din ng ermitanyo na sa larangan ng pagpapanday, isang malaking karangalan ang makagawa ng ganoong uri ng sandata. Nabanggit din ito sa kanya na sa kabuuang kasaysayan ng pagpapanday, bilang lamang sa mga daliri ang mga pinakamalalakas na sandatang nalikha ng kamay ng tao. Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita nito, napansin naman ni Leonor na parabang may kaalaman ito sa sandatang pagmamay-ari niya. Dahil dito, agad naman niyang tinanong ang matanda na siyang naging sanhi upang manahimik yon ng bahagya. Imbis din na sagutin nito ang kanyang mga katanungan, pinili nitong balikan na muna ang nahuli nitong mga aswang para kitilan ng buhay. Habang binabagtas naman ng ermitanyo ang daan, lahat ng mga aswang na kanyang madaraanan, kinigilitan niya ng leeg na parabang mga hayop lang ang mga ito. Matapos naman niya itong gawin, agad naman yung bumalik sa kanya, sabay wika ng, Di hamak na mas malawak pa ang karunungan ko sa iyo pagdating sa punyal na hawak mo. Wala ka pang ideya, Leonor, sa totoong nangyari sa sandatang yan. Siguro ngayon nagtataka ka na kung bakit nararamdaman mong di hamak na mas malakas ako sa iyo. Huwag kang mag-alala. Lahat ng alam ko ibabahagi ko sa iyo bilang maestro mo. Matapos naman itong mailahad ng matanda, nangako naman yun sa kanya na pagkalipas ng 1 taon, ilalahad nito ang katotohanan na hindi niya nabasa sa libro. Pagtatapat pa nito na, sa mga oras na yon, ang kinakailangan niya munang pagtuunan ng pansin ay ang kanilang pagsasanay. Dagdag pa ng matanda, hindi ang kasalukuyan ng kanilang pinaghahandaan, bagkus ay ang hinaharap. Mariin din itong inilahad. Marami ang dahilan kung bakit itinago ang punyal na yon. Sinasabi ng iba, isa itong banta sa kaligtasan ng nakararami, pero ang katotohanan nagdudulot yon ng hidwaan sa pagitan ng mga lahi, kaya yun isinelyo sa loob ng mahabang panahon. Pagkalahad naman ng matanda sa mga detalyeng yon, pinili na nitong manahimik. Hanggat maaari kasi, iniiwasan nitong madagdagan pa ang mga katanungan sa isipan ni Leonor. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman nilang hinila patungo sa liblib na lugar ang mga labi ng aswang na napatay nito. Matapos naman nila itong gawin, nagmamadali naman silang umalis para bumalik na sa bayan. Lumipas ang gabing yon, nagpatuloy ang kanilang panggagamot hanggang sa napagpasyahan nilang lumipat sa karatig na lugar. Ayon sa kanya, marami rin silang natulungan noon sa bayan ng Tabaco, kaya hindi na naging mabigat para sa kanila na lisanin ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakbay, patuloy pa rin siyang tinuturuan ng kanyang maestro ukol sa mga sikreto ng tangan niyang sandata. Habang tumatagal, unti-unti na rin niyang napapansin ang pagkakaroon nito ng matibay na ugnayan sa punyal na itinago sa guhong simbahan. Okay, yan yung sinasabi ko sa inyo kung bakit kilala to si Ermitanyong Rubio. Kasi marami siyang antingerong nabigyan ng agimat, hindi lang sa Kagsawa, kundi sa buong Bicol.
Ganyang katindi tong ermitanyo na to. So, ako medyo nagkakaroon na ako ng hint kung bakit sobrang may koneksyon si Tandang Rubio sa hawak-hawak na punyal ng ating bida. Pero, di natin masasabi. Pwedeng palabas na lang na nagpapanday siya. Though marami na siyang napatunayan, marami na siyang naipakita kay Leonor na mga pinanday niyang gamit. Pero sa pagkakataong ito, ano kayang meron sa pagitan ng punyal na yon at ni Ermitanyong Rubio? 'Di ba? Malalaman natin yan sa mga susunod at paparating pa na episode. Episode 4, pahintay na lang ako. Subukan ko siyang ilapag ngayong gabi para dire-diretso yung pakikinig natin. Kasi maski ako, nabibitin ako eh. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.